ang ara ng ama, anak at ng espiritu santo. Amen. O Diyos na aming Panginoon, dinadakila namin at uh, pinararangalan ang iyong banal na pangalan sa umagang ito sa panibagong pagpapala, pagbibigay ng biyaya na aming tinatanggap at tatanggapin pa. O Diyos, O Jesus na aming Panginoon, samahan mo kaming muli sa aming pagninilay, pananalangin, pakikinig ng iyong banal na salita. Nawa ang iyong banal na spirito ay tanglawan kami at maging inspirasyon namin upang kami ay lalong tumibay sa aming pananampalataya ang laging sikapin na matupad ang iyong pangarap, ang iyong minimithi para sa aming lahat. Amen. Sa mara ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang maga sa inyong lahat. Ngayon ay December 2, 2021. Araw po ng Webes. At ngayon ay uh, nasa, isang, nasa unang linggo tayo ng uh, Adviento. Ang gospel po natin ay Matthew 7 verses 21, 24 to 27. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father in heaven. So then, anyone who hears these words of mine and acts accordingly is like a wise man who built his house on rock. The rain poured, the rivers flooded, and the wind blew against the house, but it did not collapse because it was built on rock. But anyone who hears these words of mine and does not act accordingly is like a fool who built his house on sand. The rain poured, the rivers flooded, the wind blew against the house, and down it went with a mighty crush. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. na paharanging uh, pagkakataon o sitwasyon na siguro maari nating uh, maalala na ilang beses ilang ulit na ang uh, ang pagiging kristyano, ang pagiging uh, mananampalataya ay maririnig mo kahit kanino kahit saan may mga pagkakataon na ito ay ginagamit pa sa mga pansariling kapakanan sa mga tinatawag na yung isinusumpa, sumusumpa na hindi nila ginawa ito o hindi nila sinabi ito at gagamitin ang pangalan ng Diyos. At sasabihin pa kung uh, pwede nga lang bumaba ang, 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 Diyos sa oras na to ay patuto uh, patutunayan ko sa iyo na hindi totoo o hindi tama yung narinig mo o yung sinabi mo. Wala akong sinabi na ganoon. At minsan naman, ang may mga tao na kahit saan sila makarating, kahit saan sila magpunta, ginagamit nila ang kanilang pagiging relihiyoso, ang kanilang pagiging uh, malapit sa Diyos, ang kanilang pagiging uh, mahusay sa pagbabasa ng Bibliya, at pagpapaliwanag. Lahat ng mga bagay patungkol sa uh, pagkilala, pagtanggap at paggamit ng salita ng Diyos, at ng pangalan ng Diyos, ito ay nagkakaroon lamang ng magandang uh, katuparan at ng, ng magandang resulta kung ito ay ginagamit natin sa tamang paraan at sa maayos na pakikitungo sa ating kapwa, sa ating nasasakupan, at sa lahat ng ating nakakasalamuha sa buhay. Sapagkat mismo ang masamang espiritu, ang demonyo, uh, ay... Na, nakasaad sa Biblia ay pwedeng mag-aniyong mag banal. Ang kalaban ay pwedeng mag-aniyong mabuti, maputi, basilap. Subalit so, sa pagdating ng panahon at pagdating ng oras, mararamdaman mo na ang talagang intensyon o ang ang uh, kinilalabasan ng uh, pagpapanggap nito ay hindi maganda at hindi totoo. Kung kaya ang Diyos mismo ang nagsasabi uh, sa ating uh, ibanghelo ngayon hindi lahat ng tumatawag ng Panginoon, Panginoon ay makarapapasok sa kalangitan o sa kanyang kaharian sa, halip ang mga tao lamang na nagsusumikap, nagpupumilit at uh, inaayon ang kanyang sarili, inaayon ang kanyang buhay, ang kanyang isipan sa kagustuhan ng Panginoon. Kung ano ba yung tama ano ba yung nararapat? Ano ba yung batas ng simbahan na ipinatutupad? Ano ba ang batas ng simbahan o alituntunin ng ng Biblia na ipinatutupad? Sapagkat sabi ng Diyos, ang uh, ang kaniyang uh, batas ay binubuo ng napakadalawang napakahalagang bagay. Mahalin mo ang Diyos ng higit sa lahat ng iyong puso, ng iyong mind ng iyong isip, ng iyong pagkatao at ng iyong kaluluwa at mahalin mo yong kapwa kagaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Kaya ang taong tumatawag at naniniwala at nagsasabing minamahal niya ang Diyos. Ngunit kung ito naman ay hindi niya ginagawa at isa na sa katuparan dito sa mundo, sa kanyang mga kakilala, sa kanyang mga kaibigan at nasasakupan, baliwala ang tinatawag na pagmamahal Balo wala ang tinatawag na pagsampalataya sa ating Panginoon Ang sino man na kumikilos Ang sino man na nakikinig Ang sino man na tumutupad uh, Sa kakagustuhan ng Diyos Ito ang totoo at ang tunay na makapapasok sa kaharian ng Diyos Meron tayong sinasabi na iba't ibang paraan kung paano tayo tutupad, kung paano tayo nakikinig at paano tayo nakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. Maraming paraan, iba-iba. Ito ay naaayon minsan sa ating kakayahan, sa ating husay, sa ating talino. Subalit, ang may kagandahan ng loob, ang may kabutihan ng kalooban, ang may katapatan sa puso ang tunay na makapapasok sa paghahari ng ating Panginoon. Kangaya nga sabi nga ni Jesus dito sa Ebanghelyo, inahalin tulad niya ang taong mananampalataya na nagtayo ng, uh, ng kanyang bahay sa buhanginan ano po at nung ito ay bumagyo umulan lumindol tumaas ang tubig ang uh, bahay na kanyang tinayo ay tinangay na ng hangin, tinangay na ng tubig o ng alon. Sabalit ang tao na nagtayo ng kanyang uh, bahay sa batuhan, man ang dumating, bagyo man ang dumating, ito ay hindi magigba, ito ay hindi basta-basta masisira sapagkat napakabigat, napakasolido ng pundasyon ng tahanan. Ganun ganun din po ang nais ipakahulugan ng Diyos sa atin. Ang isang pananampalatayang ganap, ang isang pananampalatayang tunay at ang isang pananampalatayang buo ay naka, nakaangkla, nakatayo, nakatindig ano po sa bato. At anong ang batong kinatitirikan nito ay yung tinatawag na matibay na pananalig, matibay na na pananampalataya at pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ang lahat ng ating ginagawa, ang lahat ng ating sinasabi ay laging nakadepende at, na, at nauugnay at naaayon doon sa pananampalataya na ibinigay ng Diyos sa atin na kung saan ang kanyang puso at isipan, ang kanyang kagustuhan ang siyang nananaig sa ating pagkatao ang kanyang kagustuhan, ang siyang natutupad sa bawat uh, bagay na ating ginagawa at tinutupad ang lahat ng mga mabuti, mga naka, uh, nakagaganda at nakaiigi at nakasisiya sa paningin ng Diyos at sa paningin ng tao sa paraan na lumalalim din ang pananampalataya natin sa ating Panginoon. Ito ang isang uri ng pananampalataya na may pundasyon. Ito ang isang uri ng pananampalataya na malakas na kahit anong bagyo ang dumating, anong hirap ang danasin, anong a ah, batikos man, anong man paninirang puri o paninira sa iyong pagkatao, hindi ka natitinag sa halip na nanatili kang naka, ah, nakasandig ano po, sa pader. At ano yung pader na yon? ang pananampalataya, ang pag-ibig, ang biyaya ng Diyos. Na kailanman pag ikaw ay nakasandig sa mga ito, hindi hindi ka kailanman matitibag. Hindi hindi ka kailanman maigugupo ng maski na anumang unos o bagyo o lindol na dulot ng uh, sanlibutan. Dahil ang iyong sinasandigan, ang iyong sinasandalan ay mas higit pa sa lahat ng bagay na nakikita mo at nararanasan mo dito sa mundo. Hinahanap at hinihingi ng ating Diyos sa atin ang isang pananampalataya na anuman ang ibato sa iyo, anuman ang uh, gawin sa iyo, hagupitin ka man, ang maski na ano pa, subalit patuloy kang magpupuri, patuloy kang dadakila at patuloy kang magmamahal sa Diyos. Ito ang nais ng Diyos sa atin, ang uh, maipaglaban natin ang ating sarili at manatili tayo sa Kanyang kalinga, sa Kanyang kandili, sa pamamagitan ng lalim ng ating pananampalataya sa Kanya. Ito ang hinahanap ng ating Diyos sa bawat isa. Hindi lamang yung ikaw ay nabautismohan, hindi lamang yung ikaw ay nabiniyagan, na kumpilan at tumatanggap ng sakramento araw-araw o linggo-linggo. Lahat ito ay importante. Lahat ito ay mahalaga. Ngunit mas gusto ng Diyos na palalimin ang ating ugnayan sa Kanya sa paraan ng pagsasabuhay, sa paraan ng pagsasagawa ng alam mong makabubuti sa iyong sarili, sa iyong pamilya at sa iyong kapwa kaalinsabay ng iyong pagpupuri pagmamahal, pagpupugay sa Diyos at kababaan ng loob na alam mong siya ang kikilos at gagawa ng paraan upang manatili kang nakaantabay sa pagmamahal, sa pag-ibig ng ating Panginoon. Hindi natin ito magagawa ng tayo lang. Hindi natin ito mag ma mabibigyan ng lalim kung tayo lang ang lagi magpupursiging kumilos. Kailangan natin ng biyaya, kailangan natin ng pagpapala ng Espiritu Santo upang makasuong tayo, no? Upang makasuong tayo dun sa dagat ng buhay, upang maka, makasuong tayo dun sa lubak-lubak na daraanan sapagkat alam natin sa dulo nito ay naghihintay ang kamay ng Diyos na pili tayong inaabot at mailampas tayo sa lahat ng bagay dahil ang Espiritu Santo ang aakay sa atin patungo sa buhay na walang hanggan. Kailangan lang natin makinig, kailangan natin makapakinig, kailangan natin maisabuhay at kailangan natin maibahagi kung ano yung napakinggan nating mabuting balita nang ating Panginoon. At kung sakali man sa pagdating ng panahon na tayo ay talaga namang uh nahihirapan at parang hindi na natin kaya mismo na ang ating pananalig sa Diyos ang siyang makakapitan. Ang ating pananalig sa Diyos ang siyang magbibigay sa atin ng panibagong liwanag ng panibagong umaga, ng panibagong pagkakataon upang makita mo na ang Diyos ay nariyan sa tabi mo, nariyan sa harap mo, at nariyan sa puso mo. Hindi ka binibitawan, hindi ka pinababayaan, hindi ka iniiwan. Ang kailangan lamang natin ay manalig tayo at manampalataya sa mga bagay na hindi natin nakikita, na hindi natin nararamdaman. Subalit so, sa level ng pananampalataya ay alam natin na ito ay nagaganap, alam natin na ito ay nangyayari, at alam natin na ito ay ginagawa ng Diyos at siya ay kumikilos. Hindi man natin nakikita, hindi man natin nararanasan. Pansinin niyo po ang hangin. Hindi natin nakikita ang hangin. Kinakailangan ng mga sinasabing bagay o kung ano paman o material para maramdaman mo o makita mo kung may hangin nga. Malalaman mo lang kung medyo malakas ang hangin kung malakas ang dampi sa iyong katawan. O kaya naman makikita mo ang puno ay uh, gumagalaw, ang mga dahon, gumagalaw ang mga sanga nito na para bang idinuduyan. Alam mo na malakas ang hangin. Pumunta ka sa dalampasigan, makita mo ang ang uh, alon napakalakas. Anong ibig sabihin? Ang hangin ay uh, itinutulak ang alon papunta sa pampang. So doon mo no, makikita na merong hangin pero hindi natin nakikita. Katulad ng uh, ating Panginoon, hindi man natin nakikita ang Diyos, hindi man natin siya na, nahahawakan ng buo katulad ng mga bagay na ginagawa natin at nahahawakan natin pero sa pananampalataya, sa mata ng pananalig, sa mata ng pananampalataya, alam mo at alam ko at alam natin lahat na mayroon Diyos. Sa pamamagitan nito na kahit hindi mo siya nakikita, hindi mo siya, nararan hindi mo siya na, nararamdaman araw-araw dahil sa mga uh, physical na aspeto na pwedeng pagbasihan, ang iyong pananalig, ang ating uh, pananampalataya ay sobrang sapat na upang tayo ay kumilos at gumalaw at pag pagtibayin natin sa ating puso ang ating pananalig sa Kanya. Sabi nga ni Jesus sa Ibanghelyo nung uh, uh, siya ay muling nabuhay, ang sabi ni uh, Tomas, hanggat hindi ko nakikita ang Kanyang sugat sa dibdib, sa tagiliran, sa Kanyang mga kamay at paa, at hanggat hindi ko naisusuot ang aking daliri, sa kanyang dibdib ay hindi ako maniniwalang siya ay muling nabuhay. Kung kaya nang nagpakitang muli si Jesus, sabi niya, Thomas, sabi niya, naniniwala ka sapagkat ako ay iyong nakita. Mapalad ang mga taong hindi ako nakikita, subalit naniniwala. O baguhin natin, mapalad ang mga taong hindi ako nakikita at nararamdaman araw-araw Subalit nananampalataya sa akin. Nananampalataya sa akin. So ito rin ang isang pananampalataya na hinahanap at hinihingi ng Diyos sa atin. Isang pananampalataya ang hindi kayang buwagin ng anumang unos. Isang pananampalataya ang hindi kayang buwagin ng mga nakikita, nararanasan ng uh, ng tao sa lipunan. Isang pananampalataya na hindi maaaring gapiin ng ibang mga uh, sekta o kaya ng, ng, ibang mga kasamahan natin o ng mga kabrad o kasis natin na umiba ng kanilang pananaw o umiba ng kanilang samahan at patuloy kang patuloy kang inaaya na sumanib sa kanila. So, balit, kung alam mo at kilala mo ang pananampalataya na meron ka, hindi ka bibitaw, hindi ka lilipat sapagkat ikaw mismo ay batid mo na ang pananampalataya na iyong nakagisnan ay sapat na upang patuloy kang maglakad, patuloy kang tumungo sa isang landas na ang Diyos mismo ang naglalaan para sa iyo natahakin habang ikaw ay nabubuhay patungo sa kanyang kaharian. Lagi po natin iisipin, pag tinawag natin, Panginoon, Panginoon ko, o Diyos ko, pag tayo ay nagsabi noon si Kapi natin na mayroong kaakibat at kalakip na pananampalataya, may kalakip na kalakasan ng loob, may kaakibat na kababaan ng ng uh, puso at ng isipan at may kaakibat na tinatawag na pagsusumikap na ma, na magawa at matupad natin ang lahat ng ipinagagawa o hinihingi o paniya ng diyos sa atin dito sa mundo upang mas lagi, mas maging matatag mas maging malalim ang pananampalataya na ibinigay ng diyos sa atin. Kasi nga mga minamahal na kaibigan, ano po, napakarami na nagsasabing selay kristiyano, katoliko, naglilingkod, nangangaral pa, may hawak pang biblia. Huwag na po tayong lumayo, napakarami. Lalo na ngayon, malapit na ang butuhan dito sa Pilipinas. Marami na na naman kumakandidato. Ginagamit ang Biblia, ginagamit ang Diyos. Sabi sa Biblia ganito, sabi na, sa Ebanghelyo ganyan. Pero ano naman po ang ginagawa? Kabi-kabilang panlalamang sa kapwa. Kabi-kabilang, uh, sabi na, sabi nga ano iba, uh, ginagamit ang pondo ng gobyerno para sa mga pansariling kapakanan. At ang mga mahirap ay lalong naghihirap. Ang mga mayaman ay lalong yumayaman at minsan pa ginagamit ang kapakanan ng mga mahirap, ang kahinaan ng mga mahirap para lalo silang yumaman. Yan ba ang kristyano? Yan ba ang katoliko? Yan ba ang nagsasabing Panginoon? Yan ba ang nag, nag, nagdarasal? At yan ba ang nananampalataya? At yan ba ang nagbabasa ng Biblia? At memorize pa ang Biblia? At Mag, magkukote o kukuha pa ng mga quotes or quotable quotes o messages or scriptural passages para lang ipost sa social media kung ano ang gusto nilang iparating sa tao. Pero sa gitna ng mga postings nila sa Biblia, galing sa Biblia sa kanilang sa kanilang mga social media accounts, sa kanilang pagsasalita sa napakaraming tao, anong sinasabi? Maraming panlalamang ang nagaganap. Minsan may magsasabi pa, God first. God first sabi nga God first bang matatawag na napakaraming utang na hindi nababayaran God first bang matatawag na hindi na hindi payak at pantay ang pagbabayad ng buwis God first ba na matatawag na kung uh, ikaw ay pupunta sa kung saan man nais mo na ikaw ay unuuna, laging meron kang uh, tinatawag na padrino para mapadali ang nais mong ang lahat ng gusto mong gawin. Ayaw mong pumila ng maayos, gagawin mo, bibigyan mo yung papeles, yung kilala mo sa loob para after ng isang oras, eh, tapos ka na at hindi ka na pumila ng napakahaba. God first, inuuna mo ang Diyos o inuuna mo ang sarili mo? Tapos lahat tayo nagsasabi, mahal natin ang Panginoon, Mahal natin ng Diyos. Napakaraming mga naglilingkod sa uh, pamahalaan. Nagpapakita yan, magpapalitrato. Nasa simbahan, nagdarasal, nananalangin, nagro-rosaryo. Pero ano? Nandaraya sa butuhan. Nandaraya sa bilangan. Nandaraya sa mga buwis. Nandaraya sa mga pork barrel. Lahat yan, tumatawag ng Diyos ko, Diyos ko. Lahat yan ay nananalangin. Lahat yan ay nagsisimba. Lahat yan, ang iba dyan ay nagro-rosaryo. At ang iba dyan ay mga kaibigan ng mga simba, ng mga alagad ng simbahan. Pero ang kanilang mga gawain ay taliwas sa tunay na gawain na ninanais ng Diyos. Kaya po mga minamahal kong mga kaibigan, tayo pong lahat ay naglilingkod at nagnanais sumunod sa ating Panginoon. Huwag po nating tularan ang mga taong tumatawag ng Panginoon, Panginoon, subalit ang mga pansariling kagustuhan lamang ang ninanais na matupad at ninanais na makamit. Doon po tayo lumapit at sumama sa mga taong tumatawag at naghahangad at nagpupuri ng Panginoon ko at Panginoon ko o Diyos ko at sa gitna ng kanilang pagtawag sa Panginoon, sa gitna ng kanilang pagpupuri sa Panginoon ay ibinabahagi kung anuman meron sila, maliit man o itong malaki sa kanilang kapwa, sa kanilang pamilya, sa kanilang mahal sa buhay. Hindi mapag-imbot, hindi mapagkamkam, hindi makasarili, hindi mataas ang... Uh, ang tingin sa kanyang sarili at ginagamit ang kanyang husay, ang kanyang talino, ang kanyang kayamanan para maibahagi sa iba at nang sa ganon, sila rin ay makakilala sa Panginoon. Yan ang totoong tunay na karapat dapat na tumatawag ng Panginoon ko at Diyos ko na makararating at makapapasok sa kaharian ng Diyos. Pilitin po natin mga minamahal kong mga kaibigan pilitin po natin na uh, buuin ang isang pananampalataya na meron tayo na nakatindig at nakasandig sa batuhan at sa pader na kung saan ang batuhan at pader na to ay sandigan ng ating pananampalataya sapagkat ang Diyo, pag ikaw ay nakasandig sa Diyos, ikaw ay nakatindig at nakatayo sa paanan ng ating Panginoong Hesus. Ikaw ay uh, nakakapit sa Panginoong Diyos. Ano mang bagyo, ano mang unos, hindi ka matitinag, masira man ang lahat ng bagay, subalit ang pagmamahal at pag-ibig ng Diyos ay hindi mawawala dahil ikaw ay nakaugnay ng buo sa Kanya. Doon po sana tayo sa ganong pamamaraan, doon po sana tayo sa ganoong aspeto ng pagkilala at pagdakila sa pangalan ng Diyos at hindi tayo mawawala hindi tayo maliligaw. Huwag po sana tayong tumulad sa mga tao na araw-araw na ginagamit ang pangalan ng Diyos. Sumusumpa sa ngalan ng Panginoon. Ginagamit ang balan na salita ng Diyos ang Biblia. Ngunit, ang kanilang kalooban, ang kanilang isipan ay taliwas sa ninanais ng ating Panginoon. Amen sa ngalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sorry. O Diyos, maraming salamat po sa pagkakataong ito. Maraming salamat sa biyaya at pagpapala. Muli, Panginoon, hinihingi namin ang iyong uh, ang iyong pagmamahal. Hinihingi namin, Panginoon, ang iyong pagibig. Hinihingi namin, Panginoon, na patuloy mo kaming biyayaan at pagpalain upang mangkamitan maging karapat-dapat na tumawag sa iyong banal na pangalan. At nang maisabuhay po namin, O Diyos, ang lahat ng mga alituntunin, ng mga uh, ipaanyaya na ibinibigay mo sa amin, ay aming matupad upang kami ay maging karapat-dapat na pumasok sa iyong kaharian Amen. Sa ngala ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Lagi po nating tatandaan, mga minamahal kong mga kaibigan, ang pag-ibig ng Diyos, ang Kanyang pagmamahal, ang Kanyang biyaya at pagpapala kailanman ay hindi nagbabago, hindi nawawala, hindi kailanman ito uh, naglalaho. Lagi po nating tatandaan mga minamahal kong kaibigan. Ang pagpapala, ang pag-ibig ng Diyos ay nariyan sa tabi mo, nasa harap mo at nasa puso mo. Manampalataya ka lang pagpalain ka